Serve and protect. Ano yun? Joke? Sandali. Ma'am, pasensya na po pero bawal po ang sumingit dito. Kailangan niyo pong pumila, ma'am. Ay nako, I don't care. Pasensya na po. Balik po kayo doon sa dulo, ma'am. Ang yabang-yabang porket may baril? Lahat kayo ang yayabang nyo? Hoy, hindi ako natatakot sa'yo. Pare-pareho kayong walang ginawang magaling. Di naman kayo kalbo. Pare-pareho kayo, manluloko. Para kayong ex ko, ikaw. Ma'am, pasensya na po, mawalang galang na po, pero ang kasalanan po ni Juan ay hindi po kasalanan ni Pedro, ma'am. I don't care, Ma'am, kung meron man pong iilan na loko-loko sa organisasyon namin, marami din pong nagbubuwis ng buhay para sa bayan, para protektahan po ang mga mamamayan, ma'am. Hoy, ako ang bad conscience mo. Ano pang hinihintay mo? Sige na. Tirahin mo na. Oops! Ako ang good conscience mo. Sige na. Huwag mong paniwalaan yang si bad conscience. Mapapasubo ka dyan. Huwag kang padadala sa galit at inis mo. Isipin mo na lang to serve and protect. Yan worth it. Isipin mo na lang yung trabaho mo na sinumpaan mo to serve and protect. Alam mo ba, ang daming judgmental ngayon. Ikaw rin, pag dinungisan mo yung uniforme mo, iisipin ng mga judgmental, lahat ng naka-uniforme ay masama. Pagsilbihan mo ang bayan at protektahan mo ang mamamayan. Hindi yung ikaw ang problema ng bayan. Huwag ganon. Huwag kang maniwala dyan kay bad influence. Huwag mo nang patulan yan. Huwag mong i-level yung sarili mo sa kanya. Ikaw, professional ka, di ba? Pumasa ka nga ng neuro, di ba? Kaya mong i-handle ang ganyang mga sitwasyon. Hindi yan dinadaan sa galit. Ang isipin mo na lang, tapakan na ng sarili mo, ng pamilya mo, ng pamilya niya, at para sa bayan.